Okay, good morning po mga ka-YouTube. Andito po ako ngayon magpapagupit kasi tingnan nyo mahaba na yung buhok ko. Ito ang aming tagagupit. Home service mo namin siya. Si Joy. Mag-hi ka, Joy. Hello mga katuroks! Yun nandun sa may pintuan si Lola Ani. Magpapakulay daw po siya ng buhok. Yan. Magaling po magupit tong si Joy. Kaya po lagi po namin siyang tinatawagan pagka sabay-sabay po kami. Oh, tamo, sabi ni Lola Ani, number 1 manggugupit namin. Kasi magaling po ang kamay niya, sanay. Siya nga pala po, yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag pong kalimutan, i-hit yung notification bell para po ma-update po kayo sa mga bago pong videos. Yan, uumpisa na ni Joy ang aking buhok. Pag gusto nyo pong magpagupit, comment po kayo sa akin. Ibibigay ko pong number ni Joy. Home service. Mura lang po. Kayo na po bahala magbigay ng tip. Anong gupit ginagawa mo sa akin, Joy? Baka gupit ano yan, ha? Hindi maganda. Gupit mang yan. Pero maganda naman yung mga gupit nila, di ba? Parang siyang Saudi. Galing ng Abu Dhabi. Hello po pala sa mga, mga nasa Mindoro, mga mangyan po na nabanggit ko. Kumusta po kayong lahat dyan? Sige, magsalita ka na magsalita. Ayan, hayaan mo, makikita nila kung paano ka humawak ng buhok, di ba? Oh. Hindi pa po ako Sa bahay mo pa. magpapakulay kasi bagong kulay lang po yan. Naluluto na po yung buhok ko sa kulay. Lalo po akong nagkakauban. Sino? Ang pangalan Summer? Anong lahi? Retriever? Oh, si Summer Eye Golden Retriever. Bumaba na pala yung dating kulay, ano, Joy? Next time na lang magpakulay, lagi na lang may kulay. Luto na ang kulay, yung buhok. Nasa kapitbahay po tayo nagpapagupit. Dumayo sa kapitbahay para magpagupit. Kasi dito gustong pwesto nito ni Madam Joy. Mahangin daw. Naamoy natin yung nilulutong ulam dito sa karinderya. Mamaya gutom na. Nakain ako dyan. Wala pa nga ako sinain. Hindi dito oh. Katabi lang natin. Oo nga. Oh. Dito po tamad na minsan mga tao magluto kasi katabi po namin karinderya. Masarap po magluto. Saka maganda yung nagluluto. Ay, di ba? Shout out sa nagluluto, si Aling Virgie. Bikini man. Di ba? Ala, kita na talaga yung mga sa mga puti. Mga sumpa. Mga sumpa daw, sabi ni Joy. Ang daming sumpa o lumalabas. Kaya pala parang maliwalas yung bahay. Kaya pala nagpalit ng dahon. Oo, yung puno. Yan, at saka pinutol lang nila. Talisay na kahoy. Ano ba punong yan? At Talisay. kung makapagkalat naman nagsasawang magwawalis. Kinakain ng bunga niya. Bunga, dahon. Oo nga, pero anong lasa niya na parang tigas? Lahat na kalat eh. Buisit yan. Pero maganda. Yung kay Mito ko,
Naubos na Ala. ng tipuan. Hanggang tingin lang kayo dyan sa kay Kay Mito. Mito mo yan. Nakikikay Mito. Kay Mito Oo ng nga, may bunga na, no? Kay Mito ng Hinog kapitbahay. na, no? Ang dami. Di sila nakakuha niya. Wala eh. Maano kasi yung sa kanya. Ayan. Marupok ang sanga niyan kay Mito. Dapat pinutol ng maliit yan para hindi siya ganun Mahirap kataas. akyatin. Ang sarap ng kaniyan. Ang tamis doon. Ang bunga. Ay. Nakakuha daw ng sa araw ng migay. Sinong kumuha? Ba't di nyo nalaman? Hindi ko nga nalaman eh. Sila Marisa nakatikim ako. Hindi. Tapos Alo. yung ano ng Meralco, di ba, ano yun, parang may Yun ano. nga inabang ko. Yung Oo. nag-meter reading. Hindi ako papaganonin. Ay, yung may hagdan. Oo, yung mataas. Kaya lang, Hindi yung parang may lagayan siya doon sa ano, pinaka ano, yung sinasakyan ng mga tao pag inaayos ng poste. Oo. Yun. buti naman Alam kung ba yung parlor na pumayag. pinapasukan ko dati doon sa tapat sa island? May ano doon, may duhat. Yung lalaki ng bunga. Alam mo, dumaan yung Meralco na yun, may inayos sila doon. Nakakain ako, ang tamis din. Nakikuha ka na din. Hindi, binigay lang sa akin. Sabi ko, kuya, bigyan mo naman ako. Kasi nakasakay siya doon sa parang ano. Ayun. Ladder, yung umaandar. Ay, talagang ang dami yung nakuha. Isang plastic na malaki. O, tingnan nyo po. O, ang usapan po namin prutas. Ang mga tao pong kasama ko mahilig po sa prutas. Hindi nila nakita yung pagkain ko, yung mga unang vlog ko, yung pagkain ko ng papaya, ng guyabano. Naku, kung nakita nyo yun, maiinggit kayo. Bigay ng inay. Panoorin mo yung Joy. Yung mga vlog ko, kumakain ako ng prutas. Nag-vlog ka doon sa Quezon. Oo. Kasi nga wala nga akong gamit doon para kumanta. Paano malalaman maraming nanonood? Ay, hindi yan online. So, video yan, vlog yan. Iba yung online. Yung Online sa FB? Oo, yung live. Yung live? Oo. Hindi ako nagla-live. Hindi na. Maririnig pati mga sinasabi nyo. Hindi, ayaw ko kasi noon. Masyadong mahaba yun pag ano. Pag nagla-live stream. Ayun, hindi i-edit yun, diretsuhan yun. Labas natin ni Tenga. Oo. Ayaw magti-therapy na ulit? Basta isang beses lang ang therapy isang araw? Every other day na. Pero nung una, araw-araw. At least naman nakakaano na recover. Meron po kasing inatake dito sa kapitbahay namin. Ngayon, tinitherapy pa po. Ayan, ito licensed therapist po ito. Pwede rin po. Yun, license po yun. Pasado po sa board exam yun. Ayun, pinuntahan po niya yung kanyang pasyente. Mamaya na daw hapon, napagod. Ala, ayaw? Napagod.
Ayan po, malapit na po akong matapos. Maraming salamat po. Magbabay ka naman, Mama Joy. Hello! Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe ha. At saka mag-comment. Malapit nang matapos gupitan. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po.